Dumating na yun. Dumating na yung inintay niya. Binili kong Akrapovic. Bis. Diba? Akrapovic. It's a prank. Ayun na, guys. Kakarating lang niya for a long Ayun, day. kakalis lang ng rider. Dito sa rider. Kinontak Kinontak lang lang namin namin. kaya ang bilis. Tunungin siya. Yeah, excited siya. 1 hour lang. Open na Tagal na natin. siya. Kano din open? Yeah, dito. Ano guys? Open na natin. Maganda po yung packing niya. Nakapagod ko lang ito ah. This one is Akrapovic. Akrapovic. Exhaust muffler. Ayan. Check natin siya. This is also to alarm Madaming option to. riders. Madaming option na kulay sa ano sa Shopee. Yes. Napakamura lang nito. We bought this from Shopee. Open na natin. Color silver. Ano yun? Yung doon saan pwede. Guys, unti-unti na siyang nalalagay. Ayun na guys. Sabihin yung itsura niya. Ang ganda no? Kulay niya sa plate. Haggard. Good na. We're still here at Angeles City. Ayan, daming dumadaan. Still not yet gone, but patapos na. Sumisingaw kasi siya guys, kaya inaayos pa nila. Waiting kami. Hi guys, so mag-sound check tayo ngayon ng Akrapovic case. Wala siyang silencer. Ayan, Akrapovic. So yan, start na natin. Hawak mo. Okay. Sorry. Videograph. Say hello, scooter. Sound check. Ano na natin? Na. Red light. Ooh. Ganun mo, Sai. Ganun. Yan, go. Taga-bomba ko. So, yan yung tunog niya guys. Wag wala